Hello guys! Good morning! So, in today's video, oh my god, ang sarap niya itong dagway. Uy! Today's video guys, tingnan nyo ang labas. Ano ito guys? Meron kaming ang ibang lugar, ang kapal na ng snow. Kaya yang sa amin guys, mga tira-tira na lang yan, napunta dito sa amin. Pero grabe yung snow. Tapos mayroon siyang hangin na dala para siyang storm. May mga aso dun, oh, naglalaro sa snow. So, good morning again in today's video, guys. Ano pa intro in today's video. So, today, guys, maglinis lang tayo ng bahay. Ang ganap ko today is maglinis ng bahay. Nag-start na ako actually kanina. Tapos, nag-ano ako sa mga bata. Tapos, ano talaga ako sa snow. Maganda tingnan ang snow kaysa ulan. Mas gusto ko. So, maglinis ako ng mga bintana. Linis-linis. At saka, mag-workout ako. Alam nyo ba, nag-workout na ako. Pero yesterday pa lang ako nag-start. And feeling ko effective siya. Sino ba yung hindi siya, di ba meron yung chain, ano yun na, workout. Pero, tapos naglalagay ako nito. Before ako mag-start sa aking day. Tawo, no-slot man eh, oh. Ayun ko palit tawag inahan. Lagay natin ito. Lagay ko siya habang nag-workout. Yan. Pero maglilinis ako first. Feeling ko may effect na siya, guys. Char lang, feel na agad. First, maglinis muna ako. Linis sa mga bintana and so on. Mga daily ganap lang siya. Pero, then after, tsaka ako mag-workout. Pakita ko sa inyo yung wino-workout ko. Char lang, may epikat ni. So, let's see kung ma-continue natin. Okay? Dito pala yung mga bata. Oh, ang kalat. Naluto na yung pancake. It's my skin. Oh. Pansin is there. Hi. Hi. Guinsan ng isa na. Are you a superhero? Yeah? Show them you are a superhero. Yeah. Yeah, you're Francine. Ang aga, pinakaaga nagising. As always. And si Papa da, working in the office. No, you're not holding it because Mama is gonna... You're not holding it later, okay? Mama clean first. Gusto na naman niyang hawakan. Oy, magsimula na tayo maglinis, guys. Tell them. Good morning first. Say hi, guys, and good morning. Hi, guys. Good morning. How are you? Hi, Hassan. Hi, Mama. Mama, look. Watch out. Say, careful. Brother, hi brother. We put it there, then we start cleaning. Hi guys! Hi, guys. Andito ako sa kwarto ng mga bata. Dito ako nag-workout. Nag-start na ako actually guys, pero nakalimutan ko kayo. Kaya papakita ko sa inyo. Yeah. Not yet done. Mama is not yet. So pakita ko sa inyo guys ang wino-workout namin ni Francine. Kami kasi dalawa. Okay. Is enough? I'm not done. So, ito guys. Gihingal ko. Gihangal ko. So, ito pala yung ginagaya ko na channel. Si Vicky Justice. Ayan. Si Vicky Justice is
She's doing a lazy workout every day. May plan ko at least 30 minutes. Hiningal ako. Syempre, I just started, so hindi pa ako kabisado sa mga steppings at mga ano. And then with the help nito, ito guys, this is one. Kung meron kayong ganito, sinsya nyo ang butas dyan. I get water first. Water. I drink to. So si Francine ang aking body pagdating sa ano sa workout, ginagaya niya ako, tapos siya yung nagka-count ng ano, taga-switch on ng timer ko and so on. Hiningal talaga ako kasi hindi ako sanay sa exercise, guys. I think nakapag-exercise lang ako. Last na exercise ko is si Ila pa yung anak ko, and that was year 2014. Yun. And then, pagpanganak ko ka Francine, hindi ako nag-workout kasi lumiit ako kaagad. At ito lang yung gamit ko noon. Kang Francine pa to actually. And nung pagbuntis ko ka Francine. And this time kang Francis, napansin ko hindi ako lumiit agad. So, nag-workout ako para maka-help. And then I think this really helps, guys. No, don't put it there because it's gonna be wet here. Magbaha riday. And then I think this one really helps before ako, kahit mayroon akong ginagawa dito sa bahay. Pag hindi ko siya nakakalimutan, sinusuot ko tong binder. Kasi pag naglilinis ako, di ba, nagtuwad-tuwad ka pag maglinis. So that's why I always wear this one kung hindi ko siya nakakalimutan. Which I think really a big help. Sa tingin ko lang ha, hindi naman ito, hindi naman ano. So, let's try this one. Let's see. Ito guys, recommended. I suggest na, highly recommended talaga to. Gamit ko to nung pagkatapos ng panganak ko ni Francine. So, ayan, 30 minutes workout this time. So, ngayon, magluluto na ako ng aming lunch. Mag-ano ako guys, mag-pork adobo at saka mag-chicken soup ako para kang Francis. So guys, meron akong karne dito. I-adobo ko siya guys. Kunti lang ito pero ayan. Ito yung lunch namin. Amol, may nag-chili eh. Tapos cauliflower. Mag-steam ako ng cauliflower, pero hindi ko siya ubusin kasi super big guys, ang laki. Hindi ata ito namin maubos. Ito na yung lunch namin guys. Adobo. Pork adobo. Tapos ang Francis naman ito. May chicken breast ako na nilabas. Lagyan ko yan siya ng potato, green peas, at saka carrots. Yan na din yung yung lunch niya. At saka yung iba, yan ko siya i-fridge, i-freezer para pag may ayan, slice. Amol yung chili ko sa ang lamig niya. Ay, biscuit. Adobo tayo. Saktong-sakto kasi nakabili si Mr. ng toyo. Galing sa Asian shop. So, magagamit ko yung toyo nito. Kasi yung Maggi, guys, hindi siya pareho sa atin sa Pilipinas. Yung toyo, medyo light siya. Ang nadidinig nyo pala yung, yung tubig. Nag-boil ako ng water kasi gumawa ako ng ginger at saka lemon ng mga bata. Para sa kanilang guys. Para mainom nila. Parang kainom sila ng ako episode. Okay guys. Ayan. Ito lang gawin natin. So, hindi pa ako natapos maglinis. Pero at least natapos na ako mag-dusting. Importante yung dusting kasi abog siya guys.
alikabok. And then, para mamaya, let's see kung makapagbuhay tayo. Kasi maaga bukas si Frank aalis. Maaga siya bukas. Tapos, ako lang. Ang mga bata, good job. Andito pa yung mga bata. At least may katulong ako dito sa bahay. And then, I don't know kung babalik na sila sa school. Kuha na lang tayo ng onion at garlic. At saka ginger. Apple? Apples. There's no apple. Banana, you want? No. Gorke, there's no more apple. Ang itam ni apple. No more apple. Cucumber. You want? No more apple man. I give you something, B. This is yummy. Wait. Tagaan ko muna na ko ni Kuan, B. Ayan, kainan niya. Bati ha. Okay. Bati mal ha. Mama needs to wash her hands because I'm cutting meat. Yeah, I'm cutting meat. You want tomato? No. But close your eyes. Close tong eyes kasi pag makita niya to, kasi niya di na to kakain mamaya. Close your eyes. Francis pala guys, nagnanap. Ayan. Si Frank yung nag-ano doon. Lagyan natin ng garlic. Ang piraso lang. Dapat siya dahil. Mag-usap ka. Ayaw pakita ni Francine magkaunog ka ng chichirya ninyo ha. Ayan. Garlic. Tapos yung ka-Francis, talagyan ko siya ng tomato guys para masarap. Kasi yung ka-Francis, hindi ako nagsusort. Dapat mas malasa siya. Ayan. Sarap to siya guys ba? Para siyang salt cracker. Pero meron siyang chia seeds, sesame, and lean. Ayan. No? Masarap siya. Dalawa lang yung binibin ni Frank na pack. Gusto din siya ni Francine. Bili ako ng madami nito. Kadumdum na, alala ko, para siyang nakakain ba kayo ng Magic Flakes na chips, yung maliliit sa Pilipinas, yung para siyang pinutos. May cheese. Ganun yung crackers niya, pero ito sesame seed at saka chia seed. Mitchia lin and sesame salmon. Dineruman. Marap ah. Nag-ano-ano pa ako, nag-clip ako. Ni-clip ko siyang ganito. Naman dahil ko andito. Ang traction. Na-fold mo pala. Yan. Buang eh. Yan pala. Bright, oy. Bright si inahan. Yan. Ganito pa ako. Ay, sayang. Bili ako na marami nito kasi mas si Francine, hindi siya mahilig chocolate, guys. Which is good. Pero yung Haribo, yung paborito niya talaga. Pero ito, gusto niya. So, mas maganda to i-snack ng mga bata kaysa yung mga chichirya, bitaw, guys. So, ayan. Padayon mo muna ako ng luto. Para pag mata ni Frank, sinagnap siya, guys. Nagtigom siya ng energy. Kasi bukas, starting bukas, mahaba-haba na yung duty niya. So, luto muna tayo ng paniud to ng mga sakop. Guys, luto na ang ating rice. Ayan, ayun tong pakain ko ka Francis. Para siyang soup, chicken soup. And then yung ating cauliflower, yung adobo pa, mala-mala ko na lang siya, guys. Para kunti na lang water ang sauce mabilin ba.
Tapos kakain na kami. Gisapot na si Francine. So, ayan. Lekar-lekar. Da! Nakurap. Eh, yeah, what? Yeah, what? Nag-jumper ako guys. King lamig dito. Eh, naka-open kasi yung window. Oh, ready na kami kakain. Nantay lang namin ang adobo. Ang adobo na lang aming inantay guys. Nag-ano talaga ako, nag-system ako ng mga gulay-gulay, broccoli, mga ganyan kasi yun yung gusto ng ang anak ni Frank. Yeah, the rice is Fairtig. Yun yung gusto niya, hindi siya mahilig sa karne, kaya nag-system talaga ako para makakain din siya ng ano. Ha? Ano? Doon? Kani gutom na pa dong? Gutom naman ni oy, gutom na. Gutom na jud na. Hungry. Gutom. Come here. You want? Come here. That's so fast, eh? She has enough. It is 9:20 or 9? 9 to 9 p.m. the only time we can Play without Francine. yeah.